Kabalen, your daily comfort now in every cup here at SM City Clark. Previously, naka-receive sila ng award sa GrabFood na Rookie of the Year and Outstanding Performance in the Coffee category. Kaya alam mong mabenta ang mga produkto nila, mapa-online. Tapos, meron na silang alos 16 branches at marami pang magbubukas this year. Ito nga, nag-visit na ako sa bagong branch nila. Located dito sa Botanical Garden ng SM City Clark, malapit sa Dawu and Angeles City Terminal. Alam niyo ba kung bakit sila binabalik-balikan? Affordable at quality kasi ang mga drinks nila. Katulad ng mga artisan drinks na strawberry cloud na merong strawberry popping boba, wild berries, biscuit latte. Sa daily classics naman, meron silang caramel macchiato na isa sa mga nagustuhan ko. Meron din silang daily special like dirty matcha, salty cream latte, and tres leches. Sa coolers, must try yung kanilang kiwi peas. Tapos sa prop na coffee base, try nyo yung kakaiba nilang vanilla affogato. Last, yung kanilang non-coffee prop na matcha cream. Meron din silang mga pastries na masarap partner sa mga drinks nila. Available din pala sa stores nila yung kanilang mga planners and tumblers. Open ang kanilang SM City Clark branch ng Monday to Sunday, 6:30 AM until 11:30 PM. Available sila sa GrabFood and Foodpanda kung gusto nyo mag-order online. Kaya kung naghahanap kayo ng affordable and quality drinks, mag-visit na kayo sa Daily Coffee SM City Clark.